O Diyos aming Ama, ang lahat ng nilalang ay marapat na sumamba sa iyo. Higit sa iyong mga biyaya, sinasamba ka namin dahil ikaw ay ikaw. Lumalapit kami sa iyo, dakilang tagapaglikha, nagsusumamo at humihingi ng kapatawaran. Kami ay nagkulang at nagkasala. Patawarin mo kami sa katigasan ng aming mga puso. Turuan mo kami at dalhin sa inyong kalooban. Tingnan mo kami ng may awa at kahabagan. Hilumin mo po ang aming bayan, ang aming mga mahal sa buhay, kaibigan, kapitbahay, karatig bayan, ganon din ang aming mga kaaway sa pandemyang kinahaharap namin sa COVID-19. Isama niyo na rin ang mga may sakit sa iba't ibang karamdaman. Panginoon, balutin mo kami ng inyong kaluwalhatian. Itago mo kami sa lilim ng inyong mga pakpak laban sa anumang kapahamakan o wala sa oras na kamatayan. Kristo, ang tinapay ng buhay, alalahanin niyo po ang mga namumuno sa aming bansa, ang mga ilaw at haligi ng bawat tahanan, at mga kawani na nagtatanggol sa aming seguridad at mga frontliners. Batid mo, Panginoon, ang mga dinaraanan at bawat ganap sa aming buhay. Espiritong Banal, aming tanggulan at gabay, imulat ang aming mga mata at ipakita si Jesus ang Panginoon at tagapagligtas, ang nag-iisang katotohanan at tanging daan tungo sa Ama. Wala nang iba. Purihin ka, O aming Diyos. Ang presensya mo ay tunay na biyaya ng aming buhay. Ito ang aming samot panalangin sa pangalan ni Jesus, Kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng mundo. Amen. Walang kasing saya ang Paskong Pinoy. Dumaan man ang problema at pandemya, kayang-kayang lampasan basta't nagdadamayan at nagmamahalan. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko dito sa 𝗣𝗿C Radio Worldwide. Ito ang paborito ng bawat Pilipino. Basta all hits, all Pinoy, panalo. Merong kwentong iyakan at tawanan. Kahit nasaan ka man, ito'y mapapakinggan. The views and opinions expressed in the following program are those of the program anchors and producers and do not necessarily reflect the policies and position of this station. Samahan na natin si Atty. at DJ Gaur sa pagpapaunlad ng kalusugan sa katawan, isipan at espiritual. Ito ang Gopalakas! Gopalakas! Dito lang yan sa 𝗣𝗿C Radio Worldwide. Katawan, mapayapang isipan, Gopalakas.
kalikasan. Halika na totoo sa kalikasan at kapwa-tao. Di sa buhay natin ito. Kalusugan, pangkalikasan, Gopalakas. Ayan, so isang napakagandang umaga ulit sa ating mga ka-Gopalakas. Kamusta kayo? Ayan ha, another Saturday, another episode mga ka-Gopalakas. And nasa, pangilan na ba tayo? Nasa 23rd episode na po tayo. And syempre sana okay kayong lahat. And happy Saturday and hopefully nakapag-breakfast na kayo ng oras na ba? Alas 10:09. Ayan, so 10:09 a.m. na po dito sa ating Pilipinas. And so syempre ang ating pag-uusapan ngayon ay napaka-relevant dahil din sa ating mga nakaraang na pag-usapan, katulad na lang po sa food security, di ba? So meron po tayong mga naimbita na iba't ibang mga guest upang magtanghal at magbigay sa atin ng knowledge or wisdom tungkol sa iba't ibang klaseng usapin, katulad na nga lang ng food security. So ngayon, meron tayong panibagong guest. Ayan, actually kilala natin siya sa Mamaya ko na lang sabihin, masyado tayong nang i-spoil eh. So anyway, mag-proceed na tayo sa ating programa. Siyempre gusto kong tawagin at magpasalamat muna sa V81 Radio. Siyempre sa ating producer na sa Sifcare. Siyempre kay Ma'am Socorro, kila Sir Rolly Pagaspas, Sir Rally Vargas. And siyempre sa ating mga OFWs na siyempre walang sawang tumutulong upang umunlad ng ating ekonomiya, ang ating bansa. Siyempre sa ating mga kapamilya sa iba't ibang panig ng mundo, magandang araw sa inyo. So wag na natin patagalin ito. Tawagan na natin si Atty. 𝗣𝗃. Atty. 𝗣𝗃, magandang umaga sa iyo. Nandiyan ka na ba? Magandang umaga, Gaur. Magandang umaga sa ating mga tagapakinig at mga ka-Gopalakas. Thank you for tuning in sa isa pang Saturday. At meron na tayong mga maagang tagapakinig dito sa StreamYard, no? Nits Lopez Capin says, good morning from Moncayo, Davao de Oro. Good morning, Nits. Gilbert Pascua from Baguio. Good morning. Kalindir Loba says, good morning. Good morning. Thank you for tuning in. Okay tong episode na to, Gaur, no? Kasi nagka-series tayo sa food security. Yes. Ngayon, ito ang basically parang wrap-up or conclusion episode sa series na yon, di ba? Oo. At saka dito hindi lang siya tungkol sa sa food kundi siya, makikita natin dito yung difference ng rural saka urban gardening or farming. Nang sa-spoil ka na naman. Pakita mo na natin yung program poster natin. Sige. Sorry, masyado lang talaga ako naging excited kasi syempre nung nagkaroon tayo ng tech rehearsal before this program, nakausap natin si Sir Marvin Lai na siyang ating magiging episode guest ngayon. So, syempre, hindi ko na siya introduce. Syempre, mamaya, mang-spoil na naman tayo. So, anyways, guys, sa ating mga viewers and listeners, very excited kami na ibahagi sa inyo itong episode na to. So, Atty. 𝗣𝗃, wag na natin patagalin, no? Sure. Ating tawagin si Ate Chandra para sa kanyang news and update segment and syempre sa ating interview with Prof. Marvin Lai. Magandang umaga, Ate Chandra. Nandiyan ka na ba? Hello, Gaur and Atty. 𝗣𝗃. Hi, Chandra. I'm very good, thank you. Hope okay rin kayo. Kung Okay saan man kayo. Ibang background natin ngayon, 𝗣𝗃. Napaka-festive na ng background mo ngayon. I am in the Christmas spirit already. I know. Oo nga, patapos na Oktubre Malapit na talaga. Mag-November na. Ang bilis ng panahon, no? Last month pa lang nakatayo na to. So anyways, Ate Chandra, magsimula na tayo sa ating usapin, sa ating segment ngayong umaga. So, i-roll na natin yung intro ng ating news and updates. Sure.
Okay, ayan, magandang umaga po sa inyong lahat, sa mga nakikinig or nanonood na ano. So for this morning's news, sabi nga ni Gaur kanina, for the past, at saka ni Atty. Jai, for the past few episodes, we have been discussing in detail all about food security, and specifically in my segment with the mga guests na in-interview natin, regarding urban agriculture, all right? Growing your food in your own backyard. But what if, no, you can make your backyard beautiful and edible at the same time? Oo, ito ang tinatawag na edible landscaping. Ang idea ng pagtanim ng crop yielding and ornamental plants together. At hindi actually ito bagong ideya, all right? Revived siya because since ancient Babylonian and Egyptian gardens, they used already edible landscaping techniques. And as early as the 10th century, Benedictine monks created herb-lined gardens, all right, with neighboring roses. But it wasn't until the Renaissance that people though began intentionally separating purely ornamental plants. So locally, the University of Philippines in Los Baños, okay, researchers there have been advocating edible landscaping since 1999. UPLB's edible landscaping garden has in fact supplied fruits and vegetables to their dormers who were stranded due to the Luzon-wide lockdown, which is a clear proof, no, or demonstration of the viability of the project. The landscaping team delivered freshly picked vegetables and fruits, as well as edible flowers like blue ternate and katuray, okay, to the Office of Student Activities, which provides free meals to around 1,000 UPLB students who were stranded in the campus. And last month, UPLB turned over edible landscaping starter kits to the DA to help us urban settlers start our own edible gardens at home. The kit includes naturally grown seeds, how to plant brochures, and sample edible landscape designs fit for urban settings, such as a pocket garden, balcony garden, community garden, and rooftop or container garden. And it also actually includes references to scientific papers, feature articles, and music videos on edible landscaping. So this turnover activity was made possible through the 8 million project entitled Edible Landscaping, Magtanim ng Gulay para sa isang masagana, malusog at makulay na buhay, which is funded by the DA Bureau of Agricultural Research under its Resiliency for Development Program for the New Normal. So UPLB, through its EL team and the DA Bar, have been working together to promote edible landscaping since actually 2009. And through this partnership, UPLB EL team has developed edible landscaping kits that we mentioned earlier, and established numerous techno gardens and forged linkages with various institutions across the country. And as of August 2020, more than 7,000 individuals now in the Philippines were trained on edible landscaping. Okay, so in relation to that, ngayong umaga, inimbitahan natin, na-mention na ni Gaur kanina, ang ating guest for the week. Siya ay actually chairperson ng Kagawaran ng Filipinolohiya ng Polytechnic University of the Philippines, writer-editor ng Bahay Kubo, mga halamang gamot at gulay para sa komunidad, awards City Government of Manila for Project Greening of the City, featured in Bandila for urban farming along the Riles, and Mission Possible for farm along the Riles. He's also a volunteer for the Safe Care Foundation and an advisor for the PUP Yoga Haribal Club. So we welcome to the show Professor Marvin Lai. Magandang umaga po, Ma'am Chandra. Magandang umaga po, Professor. Kamusta na lang po kayo dyan sa Quezon? Ito naman po, maganda po ang kalidad ng hangin dito at mga pagkain. Yes. At saka sagana po dyan, ang ganda ng background Opo. nyo eh. Opo, ito po yung mga nyug at lansones sa tanim pa ng aking lola, ng aking mga ninyo. Wow. Wow, okay. All right, so simulan na po natin, Professor, no? So
mention ko yung idea nga ng pagpaganda ng bakuran, alright? Through planting mga halamang magaganda or makulay, or ika nga nila mga ornamental plants, pero at the same time, kasama niya ang mga halamang makakain. So, through your project po na feature nga sa Bandila, yung ating urban farm along the Riles, could you tell us more about that? At paano nyo po ba nasimulan to? I mean, ano po naisip nyo at naisip nyo magtayo ng garden sa Riles ng Maynila? Matapos kasi yung demolition noong 2008, no, nagtambakan yung mga hollow blocks doon, mga durog na semento, malaking lugar ng Riles na talagang walang buhay. Matagal na rin akong volunteer ng SIF, tuma-attend ng mga different training, seminar, meditation class, cooking demo, vegetarian cooking demo, at mga organic farming. Lalo-lalo sa La Union, sa Lotus Barn Valley, na yung senior trainer, senior lecturer ng SIPCARE na si Sir 𝗍𝗍cie Tamayo ay nabigyan niya ako ng mga inputs at idea. At mula doon na-implement natin yung programang ito at inilapag ito sa meeting ng Kagawaran ng Filipinolohiya, isang departamento to na kung saan pinangangasiwaan ko. At nakita nila na malaki ang papel ng tulang Pilipino, ng wikang Pilipino, awiting Pilipino, para ituro at ang kahalagahan ng mga pagkain ng mga masustansyang gulay at prutas, na isatulari namin at naisaawit din namin yung halaga ng kalikasan at kapaligiran. At sa tulong din ng Bureau of Plants and Industry, nabigyan kami ng libreng mga binhi at mga halamang, kamyas, mga kangkong, mustasa at ilang pang mga masustansyang gulay. Sa tulong din ng SIPCARE o SIF Foundation, nabigyan kami ng mga dagdag na mga lecture, discussion, at mga suportang mga pananim. No? Sabihin, hindi ito nagawang mag-isa ng PUP Kagawaran ng Filipinolohiya. Humingi rin kami ng tulong sa Department of Nutrition, Department of Food Technology ng Polytechnic University of the Philippines, at yung mga profesor na eksperto sa ngalan ng nutrisyon at mga pangangasiwa ng pagkain ay naisa Pilipino namin. So isinali namin ito sa Pilipino at nakipag-ugnayan din kami sa tanggapan ng DNR at saka ng Food Nutrition ng Food and Drug Agency ng gobyerno, at isinali namin yung Nutrisali, no, na naging gabay ng mga Filipino teachers para magturo sa komunidad. Ito ng community at maraming mga nanay at katatay at mga kabataan ang nakinabang dito. So yung dating questionabling hangin at questionabling kalidad ng pagkain ay unti-unti nakita nila yung pagkakaiba ng yung mahalaman, magulay, maprutas at mga halamang gamot na nakikita sa komunidad. So siguro pag dumaan po dun sa part niyo po, no, makulay ang lugar niyo, makulay at masagana at maganda yung meron po kayong I think meron kayong mga pictures, no, Professor? Meron po. Of anong itsura niyan ngayon. Pero habang nire-ready po natin yung mga litrato, ano naman po yung mga reaksyon ng mga kapitbahay ninyo, sir, nung sinimulan nyo ang proyektong ito dun sa Riles? Masaya naman yung community kasi yung mga nanay at tatay na nakikinig sa mga kwentuhan, hindi talaga formal na pagtuturo o seminar yung ginawa natin, kundi yung kulturang Pilipino, yung stilong Pilipino na nakikipagkwentuhan, nakikipagkamustahan. Ito yung kulturang Pilipino na napaka-epektibo sa community organizing na dinevelop ng mga teacher namin dito sa PUP at saka sa UP Diliman. Sa pamamagitan ng kwentuhan na ipaparating natin yung mga mahalagang impormasyon. Siyempre kami ay nasa Kagawaran ng Filipinolohiya, maigting namin isinusulong yung maagham at sistematikong pamamaraan ng pagpapaunlad ng kalidad ng buhay gamit ang wikang Pilipino. So naniniwala kami na sa pamamagitan ng paggamit ng wikang Pilipino, ng kulturang Pilipino, ng karunungang Pilipino, at maagham at sistematiko itong ituro,
magkakaroon ng development o pag-unlad ng kalidad ng buhay. Kaya naman ako nag-volunteer din sa SIF sapagkat ang SIF at ang PUP ay hindi hiwalay o hindi nagtutunggalian yung mga batayang prinsipyo at saka mission niya sa lipunan na makatulong sa mamamayan. So, kamusta na po? Sinimulan nyo yung garden po na mga 3 years ago or 4 years ago na po ba? Dito po Mga ganun po, no? sa probinsya. Sa Maynila. Sa Maynila Sa po. Maynila pa. Nagsimula po yan noong 2008. 2008. Oh, okay. At ilang ulit na rin po ako nakapunta sa Lotus Farm Valley sa La Union. At marami po mga lecture at saka inputs. Si Sir Toby, Senior Lecturer Trainer ng Care Foundation. At mula doon, unti-unti ay in-implement ko sa community. Hanggang sa in-engage ko ng mga teachers, mga estudyante, at iba't ibang opisina. At ngayon yung barangay isang demo barangay na nagiging inspirasyon na ibang barangay at ibang pamilya na pinag-ahalawan ng inspirasyon. Okay. Alright, habang inaantay natin yung mga litrato, sir, no? Continue muna tayo. So, I understand ngayon nasa Quezon po kayo. Nalipat po kayo sa Quezon dahil po yan sa pandemya or... Opo. And Opo. nagsimula na kayo ng farm rin, dyan. So 2 to 3 years ago, nagsisimula na po kami i-cultivate at linamin ulit yung mga inalagaan ng aking mga ninuno. So nalaman ko na meron pala kaming inalagaan ng aking mga ninuno at unti-unti ay dinevelop ito. Nagkataon na umuwi kami minsan dito na walang pasok, Sabado o Linggo yata yun. At dito na-lockdown na kami. Na-lockdown na kami rito ng aking pamilya, ng aking asawa, ng aking mga anak at aking ina. At mula doon sa 6 na buwan na yan, marami akong natuklasan, natutunan, at marami rin kaming pinapaunlad pa ng mga programa at nire-research sa tulong na rin ng Department of Nutrition at saka Department of Technology at saka College of Architecture at saka College of Engineering na engage yung mga professor natin doon para sa community extension dito sa aming probinsya. Gusto ko lang bigyan ng diin na ang aming pamantasan ay namumuna doon sa extension program sa Kagawaran pangkomunidad sa pamumuno ng Research Extension Management Office. At lahat po ng professor sa aming PUP at mga scholar ng PUP, lahat po kami extensionist. Kinakailangan po namin na maglingkod sa komunidad batay po sa aming mga resources at kakayahan. Okay, ayan na po yata yung yung presentation or yung pictures. So ipakita natin yung nagawang garden ni Professor sa Maynila. Ayan. Ayan po yung ilang mga larawan na natamnan po ng kawayan at mga anahaw. Ang purpose po ng kawayan at anahaw ay makabuo po ng disenyo ang College of Architecture ng marangal na tahanan na libre lang makukuha ng community dyan. No? Magtuturo po ang College of Engineering dyan. Kasi ngayon po binibili lahat sa hardware at dati naman po sa pag-aaral, libre lang po kinukuha to ng community. So sa pamamagitan ng ng mga kawayan na galing po sa Quezon at galing din sa La Union, makadevelop tayo ng ganyan. Tapos meron din po diyang karipatan na galing kay Ma'am Socorro na kung saan ay turo na rin po dyan sa community yung paggawa ng tsaka ilang mga halamang gamot. Yan, ang mga bata po, meron po kaming sa barangay po namin ay meron paaralan itong Aldana Elementary School. Nakakatakot po sa pagkat dumadaan po dyan sa riles, sa pamamagitan po ng mga halaman, nagkaroon po sila ng parang bakot. No? Bukod po sa libreng prutas, gulay at dahon, nagsilbing bakot po ito ng mga kabataang pumapasok doon sa Aldana Elementary School. Kung mapapansin niyo po, yung buong community ng kabataan ito mula din sa paghukay, pagsisegregate ng mga plastic, at bukod po sa mga halaman, itutunan din po nila na huwag magtambak o magtapon ng mga basura sa harap ng kanilang tahanan. Okay. So, ang daming naidulot na... May kamyas, may papaya, may dalandan, mayroong lemon, mayroong kalamansi, at tinuturuan din po sila sa paggawa ng mga tsaka at mga pagkain at sara at iba pang mga pagkain. Ayan po, ito pong mga tula na to, gawa po ito ng mga tula ng mga bata after po magbigay namin ng workshop, mga workshop sa awit, workshop sa mga paggawa ng tula. Ang mga naturo po rito ay mga profesor sa Kagawaran ng Filipinolohiya. Ito po ay nagawa ng mga kabataan dyan at
inilagay po namin ang kanilang mga pangalan at mga ginagawan tula para reminder din na sila yung mga tinatawag namin Green Warrior. At masaya kasi kapag nakikita ng mga magulang yung gawa ng mga tula ng kanilang mga anak po sa kahalagahan ng kalikasan at kalusugan, yung automatic na engage yung mga magulang nila no, na alagaan yung mga kanilang mga anak. Tapos kung makapansin po sa isang party, no, na-engage din po natin ang DSWD, na-engage din po natin ang police station, sila rin po yung nagsalita na tungkulin din po pangalagaan ng mga ating mga alagad ng police ang pagprotekta sa mga punot mga halaman. Ang barangay official ay tumulong din, ang Bureau of Plants and Industry tumulong din. Tapos ito po yung dalawang publikasyon na nagawa ng mga dalugturo at ng mga estudyante sa PUP. Ito po yung Bahay Kubo, mga halamang gamot at gulay para sa komunidad. Sa tulong po ng mga profesor sa nutrition at technology sa College of Science ng PUP, ginabayan po ang mga profesor sa Kagawaran ng Filipinolohiya at mga mag-aaral hinggil sa mga scientific technical ng mga informasyon. Mahirap pong intindihin sa komunidad ang mga scientific na terminolohiya sapagkat ito pinakasulat sa wikang Ingles. So, sinali nito ng mga guro sa Pilipino para madaling maituro at madaling maintindihan ang mga komunidad. Ito naman pong nutrisalin ay publikasyon na mula sa food and nutrition ng ating gobyerno, mga mahalagang mga nutrisyon na dapat mabatid ng mamamayan at saan ito matatagpuan ng natural sa mga gulay. Again, ginabayan din po tayo dito ng Kolehiyo ng Agham. So mula po dun sa umupo po kami dito sa urban, sa lalawigan, sapagkat sa kasalukuyang panahon po ay walang kakayahan ng lungsod na matiyak ang kalidad ng prutas gulay pagkain kailangan gamot sa Maynila. Sapagkat ang syudad po ay talagang puro struktura na. Ang kailangan pa po rito ay komprehensibong tulong-tulong at pagsusumika ng mga institusyon, individual, organisasyon para mabago yung kamalayan ng mamamayan at ng mga leader dito. Sa pamamagitan ng mga organisasyon, institusyon at mga tamang publikasyon at tamang komunikasyon, mababago natin yung consciousness ng lipunan. At mula po rito, sa tingin ko, sa isang takdang panahon, kaya na siguro ng city na sustain ang kanyang basic needs. Pero hanggang hindi pa ito naaayos, kailangan pa ito ng panahon, kailangan natin ma-maximize ang mga waste o yung sobra-sobra ng mga agricultural product doon sa probinsya. At ito, isang nakikita niyong larawan, si Sir Ajita, isa siyang farm owner din at saka senior volunteer trainer, lecturer ng SIF. Marami rin siyang mga inputs at mga halaman na ibinigay sa akin, kagaya ng mga herbs, mga kalilong, mga gulay, at mga katutubong puno dyan na naitanim na rin dito. Ibig sabihin, kailangan lang natin ng kolektibong tulungan. Siya rin po ay isang certified organic farmer na sinertified ng ating gobyerno. So, namimigay din po sila ng mga gulay sa amin. Dito po sa farm ng aking mga ninuno, unti-unti sinusubukan po namin magkaroon ng tanimang bayan o anihang bayan. Hindi po lahat ng magsasaka rito ay mayroong sariling lupa na inaani. Karamihan po rito sa amin ay mga manggagawang bukid. Ibig sabihin, sinasaka nila yung lupa pero hindi sa kanilang pag-aari. So dito po sa inalagaan ng aking mga ninuno, plano ko po at pumayag naman po sila na yung ilang mga bahagi po rito ay gawing tanimang bayan. Ibig sabihin, makatanim po ang community rito, magtatanim ang inyong lingkod ng mga halaman, prutas at gulay, na kung saan maaari din po silang pumitas ng mga prutas gulay na pangangailangan ng kanilang pamilya. At sana ito ay maging demo farm na gayahin ng iba pang mga barangay sa Quezon at sa buong Pilipinas sana. Kung mapapansin niyo po, yung mga kamag-anak, mga kapisan ko, mga tiyuhin ko, mga ninong ko, ay tumulong din sa pagtatanim. Kahit po yung aking anak ay katulong din sa pag-aayos ng farm na ito. Lahat na engage sa farm po ninyo. Opo, pati yung mga barangay official. Yung aking pong ina ay, dahil medyo matanda ng kanyang katawan, kahit po matanda siya ay meron po siyang na-contribute sa pagpipitas ng mga pamyas, pagtutuyo ng dilaw, pagtutuyo ng mga prutas at dahon. Yung pagtutuyo po ay isang matandang sistema na sa buong daigdig at sa buong Pilipinas, kung saan napoprolong po natin yung gamit ng isang prutas at gulay at dahon. At ito, minaximize po natin ito
Mamaya po sa mga susunod na slide, makikita niyo yung mga naging produkto ng sinaunang sistema ng pagtutuyo na maaaring pakinabangan sa kasalukuyang panahon. Ayan. So meron po tayong And naaning kakao, lemon, alandan, suha, kamyas, mga dahon at iba pa. so yung proseso po ninyo ng pagtutuyo is natural. Kasi meron kayong space, meron May kayo dalawang ng... paraan po. Opo, meron dalawang paraan po. Ito po yung sinaunang paraan na tinatawag na pagsilong, pagpapatayo sa nakasilong, hindi po direct sunlight sapagkat base po sa panaliksik ng mga eksperto, pag direktang araw po ito, meron itong decrease ng mga mahalagang sangkap ng mga halaman at dahon. Kapag ka po shaded dyan, mas okay. Pero meron po tayong na-provide na maliit na dehydrator. Madalas pong umulan dito, ang problema po ng mga magsaka rito kapag nagtutuyo sila ng mga bigas o palay, kapag naulan ng sisira na, sana makatulong po ang College of Engineering ng PUP at dinedevelop po yan na makapagturo at makabuo ng mga agricultural technology na makatutulong din sa pagpapaunlad ng mga magsaka rito. Ayun, yun po yung ginagawa. Base po, Professor, dun sa mga tinanim nyo sa Riles at saka syempre yung dami ng natatanim nyo dito sa lupa nyo sa Quezon, meron ba kayong mga na-discover na mahirap itanim sa urban setting? Opo, una po, hindi ka pwede magtanim ng mga punong malalaki ron kasi ito yung Riles, kailangan mo i-consider yung daanan ng tren. Tapos may mga struktura na, may mga bahay na, at may mga kailangan mo i-consider yung mga kable ng telepono, kable ng kuryente, kable ng internet connection. Isa to sa mga kinukonsider natin. Tapos pag nagtanim ka, kailangan mo magpaalam dun sa papat ng bahay. So maliit yung espasyo dito sa Riles. At kailangan po magpaalam sa Philippine National Railroad at saka sa barangay para matiyak na ang ginagawa natin ay nakaayon at pinayagan ng mga ahensya nito. Dito sa probinsya, malawak, napakalaki ng Space. mga lupain dito. Ang challenge po rito ay paano mo to may transform na ma-maximize ng mga farmers ito at mapakinabangan to hindi lang ng mga community rito at mapakinabangan din ng ibang bayan, lalo na ng Metro Manila. So sa tingin ko, dito lang sa Sierra Madre, sa Quezon, tingin ko kaya nang i-sustain yung basic needs ng Metro Manila. At sa tingin ko hindi lang ng Metro Manila, hindi lang ng bansa, kundi ng buong daigdig, lalo na sa mga mayayelo at mainit o desyertong lugar na medyo salat sa mga vitamin at mineral na dito. Itong halimbawa po ito yung lukot. Ang lukot po ay stainless bean, isa sa mga pinakamaliit na pino na matatagpuan sa Pilipinas. Ito po ay may pambihirang kakayahan na kung saan dahil sila napakaliit, napapasok po nila at nape-penetrate nila yung mga sobrang liit na bulaklak, at kung saan nakukuha po nila ang mga mahalagang masustansyang elemento ng mga bulaklak at nailalagay po nila sa kanilang mga bahay. Nakaka-harvest po tayo dyan ng pulot o honey, nakaka-harvest po tayo ng propolis, nakaka-harvest po tayo ng pollen, at napapakinabangan po yan ng aming pamilya at ilang mga kamag-anak dito. At sa hinaharap, mapakinabangan na rin ng buong community at ng Metro Manila. At kasama rin po nagpe-prepare tayo ng mga publication din, mga materyales at mga curriculum, mga module, para libreng na ituro ito sa bawat pamilya at maging self-sufficient na hindi kinakailangang pumunta sa butika o pumunta sa mga drugstore sapagkat masyadong mahal po. Wala pong kakayahan ang mga karaniwang tao para magkaroon ng quality health, quality life. Sa pamamagitan ng mga libreng training ng PUP, libreng education, at sa tulong ng libreng training at seminar ng SIF at ilang mga institusyon, tingin ko po magtatagumpay. Itong wood workshop area po ay dinevelop din po natin dito sapagkat marami mong waste na kahoy na nasasayang dito sa Quezon, sa Sampaloc, Quezon particular, na nabubulok lang, hindi po napapakinabangan ng mga magsasaka. Pagka may bumagyong dumaan, nabubulok lang yan. Kapag kumuha po sila ng kahoy sa kagubatan, kinukuha lang po nila yung gitna o yung mga gusto po nilang mga kahoy para ipampalit doon sa bubong, sa dingding, etc.
nagawa po natin na makagawa ng isang wood workshop area para po yung mga kastanera. Yung kastanera po yung gilid ng puno eh. No? Nanghihinayang po tayo na ito po ay pinalaki ng 50 taon, 30 taon, tapos bubulukin lang. So dito, in the future, makadevelop po tayo ng mga kabuhayan para makagawa tayo ng mga first aid kit, makagawa tayo ng mga maliliit na mga furniture, na kung saan ma-maximize natin yung full potential ng kahoy. Ang tubig, Yung bahay kanina po ay, na opo, ay yung bahay po na ano po yun? yung picture kanina, gawa yan sa Opo, yung mga nauna. Ito po ay gawa po to sa anahaw, gawa po to sa kawayan, gawa po to sa mga kahoy na nandoon lang sa linang. So hindi po natin kinakailangan bumili ng sobrang dami ng materyales sa hardware. So gusto po nating maging demo farm ito o demo na lugar sa tulong din ng College of Architecture at College of Engineering, mga kaibigan natin professor, na-text po natin sila, na i-email po natin sila at nakapagbibigay po sila ng mga input sa atin. So kailangan lang po nating maging malay tayo na i-engage po natin yung mga individual at mga tao para dun sa development na ito. At masaya po sila kasi natitikman po nila yung sarap na makatulong kahit sa ganung paraan. Ito naman pong tubig na ito ay bukal, no? Ayan po ay ang aking butihing anak na sumusuporta din sa akin, si 𝗍𝗍. Mayaman po sa fresh water at mga bukal ang Quezon at mga ilog. Isa nga po sa minumungkahi dyan, nung ako'y nasa Maynila pa, minungkahi natin na magtayo ng Philippine or National River Development Authority or Philippine River Development Authority. Meron po tayong Pasig River Development Authority or Regulatory Commission under sa DNR. Pero marami pong mga mahalagang batis, no? Marami pong mayaman na freshwater sa buong Pilipinas. Sa tingin ko, dapat nating pagtuunan ng pansin. Kasi kapag di po natin to na-educate yung mga tao sa bawat probinsya, baka matulad lang din po sa Pasig River at ngayon pinopondohan ito ng bilyon-bilyong halaga para ma-rebar. So, hindi na natin po kinakailangan pang antayin na masira at mamatay ang mga ilog sa iba't ibang probinsya para gumawa ng isang institusyon o tanggapan na magtitiyak talaga at magkakaroon ng pangil para ma-educate at ma-empower yung mga local government, mga barangay. At pwede ito paging ecotourism po ito. No? Ito pong mga larawang po ito ay mga larawan bago mag-COVID. No? So tuwing Sabado, Linggo, kapag pumupunta po kami rito at mga araw ng holiday at mga pasok, nagtuturo po tayo ng mga awitin, mga tula, at mga awitin sa kalikasan, mga awiting nagpapalinis sa ating puso't isipan na tinuturo po ng self-care at tinuturo sa akin. Ito yung sound meditation. Tinuturuan yung mga kabataan tumugtog ng ukulele, ng gitarele. At sa hinaharap, baka po makapag-produce na rin po kami ng sariling gitara at ukulele at lang mga instrument mula po doon sa mga kastanera o yung mga kahoy na nabubulok lang sa community. So inaaral din po natin, no? At sa tulong din po ng mga matatandang karpentero dito at matatandang mga manggagawa rito, marami po ako natutunan sa pakikipagkwentuhan sa kanila at unti-unti po ini-engage po natin yan sa ating mga programa. Ayan po yung dine-develop. Ito po yung nung panahon po ng COVID, dahil po hindi po pwedeng lumabas, marami po may mga senior citizen po tayong nabiyayaan ng mga halamang gamot na pulverize na tuyo po natin na bayabas, luyang dilaw, guyabano, mangustin, mga saging, marami pang mga halamang gamot, no? At mga nanay na nagpapainom sa kanilang mga anak ng mga halamang gamot, no? Napakayaman po ng malunggay, napakayaman po ng guyabano, napakayaman po ng pagmamahal, no, ng Panginoon na pinapadaloy sa mga halaman dito. Kung mapapansin niyo, ayan po yung mga ang statement ko po mula lalawigan patungong urban. So marami po tayong mga empleyado at mga profesor, no, sa PUP na nabibigyan na ng mga halamang gamot na ito o yung mga herbal capsule na ito na kung saan dagdag income po ito sa mga magsasaka rito, dagdag kabuhayan. At natitiyak po na ito ay 100% organic sapagkat hindi po gumagamit dito ng mga chemical na abono. Ito pong napapansin niyo naman mga garapon, ito po yung coconut flour. No, dalawa po yung pinanggagalingan ng coconut flour. Ito po yung coconut heart at saka yung coconut na nyog o sapal. At ito po ay patuloy na din-develop ng aking kabiyak, ng aking asawa, ng aking nanay para sa iba't ibang mga tinapay, no?
At pag na-develop po ito sa tulong ng Nutrition Department at saka ng mga eksperto sa SIF volunteer, ma-develop po ito at maganda yung full potential para mabigyan ng tamang nutrisyon yung mga kabataan po rito at mga pamilya rito. At kumakausap din po kami ng mga bakery dito na suportahan nila at pagpiliin nila at bilhin nila yung mga harina, no, mula sa sapal ng nyog at doon sa ubod ng nyog. Napakasustansya po nitong dalawang elemento na to. Tapos dinidevelop na rin po natin sa tulong ng Food Technology Department at Nutrition Department yung apple cider vinegar natin na napakatagas ng vitamins and mineral nito. Nasasayang lang po ito, tinatapon lang po ito ng opera pagkabiyak yan. Nakagagawa na rin po tayo ng uling dito at sana maka-activate tayo ng activated carbon mula sa uling, mula sa baho ng nyog. Nagpo-produce na rin po tayo dito ng VCO, yung virgin coconut oil, sa buhay at saka sa capsule. Ang capsule pong ginagamit natin dito ay 100% vegetarian para sa mga vegan, vegetarian. Na kaibigan din po natin ng supply. At marami pa po, dine-develop pa rin po ng aking nanay yung labong o yung bamboo shoot, no, na maging atsara siya at maging kimchi. No? Kimchi, kasi ang typical na pagtanggap natin sa atsara, papaya. Pero dito dine-develop po natin yung labong na maging atsara at saka kimchi. Alam natin ang kimchi na patakas. Pwede pala yun. Biotic. Pwede po, masarap po, natikman po natin. Meron pong pambata at saka meron pong pangmatanda. At meron din pong dinevelop yung kaibigan ng aking nanay na classmate na rin po rito, nakadevelop po siya rito ng atsaran mula sa kalabasa. So kapag ka po na-preserve yan, tumatapos yung mga, hindi lang po yung taga-probinsya nakikinabang, yung kakulangan ng sustansya at vitamina at fiber ng mga nasa lungsod ay maaari pong may offer ng mga nasa probinsya. Kailangan lang po ng maayos na ugnayan ng mga institusyong pamahalaan at institusyong pampribado at mga organisasyon kagaya ng PUP at saka ng SIPCARE. Malaking tulong po yan. In the amount of time, ang dami nyo na pong nagawa. Ang dami ng nakinabang sa mga efforts nyo po dyan sa lalawigan at saka sa Maynila. And ano po masasabi nyo, Professor, sa mga tao na gusto ring galing city pero gusto ring magtanim sa probinsya? Ano po ang inyong maipapayo? Based on your experience po yun. Magandang mabuhay dito sa probinsya kasi kalidad ng hangin, kalidad ng pagkain, kalidad ng lahat ay ibang-iba sa Maynila. Nakita ko 'yan, pero may hindi ibig sabihin dapat iwan natin yung syudad. Maraming mga kababayan tayo sa syudad na kinakailangan din ng tamang impormasyon, tamang kaalaman at tamang mga suporta. Sa tingin ko, kailangan lang nating harmoniously pag-ugnayan parati ito. Kahit na nandirito tayo sa syudad, patuloy tayo nakikipag-engage sa mga kaibigan natin professor dyan sa PUP. Katuwang din natin para ikalat itong mga mahalagang impormasyon na ito. Hindi natin kailangang lisanin, yung ating pinanggalingan, kailangan lang talaga natin ito. Paano tayo makatutulong para may transform natin ito sa isang mas maayos, mas marangal na kalidad ng buhay. Okay. It doesn't matter po whether syudad po yun or sa probinsya. May tanong po tayo, Professor. Saan daw mabibili ang inyong mga produkto? Sa Maynila po, marami po tayong mga professor dyan SIF volunteer din na sila po yung nagsusupply. Kasi yung mga professor po dyan, lalo-lalo sa Kagawaran ng Filipinolohiya, Kuleyo ng Artes at Letra, sila po yung nakatira sa iba't ibang mga lugar. May sa taga San Juan, may taga Quezon City, may taga Taguig, may taga Makati, may taga Manila, may taga Marikina. So sila po yung mga nagiging supplier na rin sa kanilang mga barangay. Distributor. Distributor. Ang nakatutuwa po rito sa 1 digit lang po ang halaga nitong capsule na ito. Kung ano lang po yung cost, labor cost na mamagsaka, ano lang po yung cost ng capsule at yung electricity at yung transportation, yun lang po yung halaga ng ibinibigay na presyo. Ngayon, yung mga distributor po dyan ay nagdadagdag lang po sila ng transportation na expenses o yung MOE at ilang mga gastusin.
tiyak po na matutuwa kayo sapagkat malaki po ang pagkakaiba nito at kahit po karaniwang tao at simpleng mamamayan ay kaya maka-afford no, ng isang masustansya at tiyak na may kalidad na herb supplement na galing po rito sa Sierra Madre ng Quezon. So, Prof, sa mga ating tagapagkinig at na mga nanonood, paano po kayo makukontak kung meron po silang mga question or yun nga, in terms of sa mga products, kung gusto rin nila maging distributor, open po ba kayo sa ganon? Paano po kayo maaabot? Okay po ang pag-distribute pero sana po sa mas pangmatagalang pangarap, bawat po sana pamilyang Pilipino ay makapag-produce sa sarili ng capsule. Bawat barangay ay mag-produce na ng sarili niya mga urban garden o rural garden na kung saan yung mga barangay official at mga institusyon na dyan ay nagtutulong-tulong para lumika ng sarili niyang pagkain, lumika ng sarili niyang gamot, lumika ng sarili niyang mga food supplement, at lumika ng kanyang mga architectural materials, no, yung mga pangtugsak sa bahay, para makalaya tayo sa mga ekonomiya, mga gastusin, no, at kung saan mabuhay tayo ng may dangal at may ginhawa. Yun po yung natin. So pwede po akong tawagan o kontakin sa 0921-271-8661 or pwede po mag-email sa akin ng marvinfocus@yahoo.com or pwede po makipag-ugnayan sa REMO ng PUP, Research and Extension Management Office ng PUP Main Building, Santa Mesa. Okay, maraming salamat po. Jackson Llames. Okay. Sige po, ilalagay po namin yung details na yan sa ating Facebook page. Maraming salamat po, Professor, sa inyong oras at sa inyong pagkwento, no, ng inyong mga nagawa or naitulong in cooperation with a lot of other individuals and agencies then in the city and also dyan po sa inyong probinsya. Mga last words na lang po, Professor, kung meron po kayo or baka meron po kayong gustong batiin. Opo, last statement lang po, kung matutunan lang po natin ulit na makipag-ugnayan sa kalikasan at ma-harmonize natin ang ating puso, isipan at katawan sa kalikasan, kung ang kilos at pagpapasya ng tao ay nakaugnay at nakaharmonize sa kalikasan, wala tayong pag-aalala sa ating mga patay at pangangailangan. Wala tayong lubang mararanasan ngayon. Sabi nga nung founder ng SIF na si Jagadguru, kayang tugunan ng inang kalikasan ng batay at pangangailangan ng isang katauhan, subalit hindi niya kayang punuan ang ating pagkagahaman. At sa tingin ko, sumusuporta ang definisyon ng Filipinolohiya ng PUP sa mga konsepto nito na ang tanging paraan ay kailangan maging maagam tayo, maging scientific tayo ang ating mga pamamaraan sa pagpapaunlad ng kalidad ng buhay ng mamamayan. At sa Filipinolohiya, kailangan natin gamitin effectively yung wikang Pilipino. So yun lamang po, mabuhay po ang PUP. Number. Mabuhay po ang Gopalakas. Salamat po. Okay, maraming salamat po, Sir Marvin, Professor Marvin. And I'd like to call Jai. Ay po. 1271-861 sa mga gustong makontak siya. And ilalagay natin yan mamaya, Gaur, no, sa Facebook. Yes, mamaya i-share natin yan sa ating, nilagay na pala ng ating tech. And also, syempre, para ma-share din ng ating mga kaibigan na tagapakinig at nagsusubaybay sa ating Facebook page, ay i-share din natin yan ng nakaseparate, no? Para sa ating mga viewers and listeners. Syempre, gusto ko rin po magpasalamat ng personal kay Sir Marvin Lai. Ayan, maraming salamat po, Sir Marvin Lai, sa Ayan, salamat po, Sir Marvin Lai, sa pagtanggap ng aming imbitasyon. Andiyan pa ba, Sir Marvin? Tinanggal na ni Tek. Maraming salamat. Sir Marvin. Ayun. Opo, maraming salamat po, Sir Marvin Lai. Maraming salamat. Salamat, Sir Marvin. Maraming bumabati sa inyo sa Facebook at dito sa StreamYard. Sina Angeli Kasipit, Dixie Palmos, Francis Mina, J. Resurrection, Vanessa, Mangrobang Seril, at Veda Resurrection. Bumabati po sila sa inyo, Sir Marvin. Salamat po sa kaalaman na na-impart nyo sa amin. Sana may part 2. Okay. Oo, syempre naman. Mauulit at maulit yan, Sir Marvin, ha? Sana wag po kayong magsawa na umano sa ating radio show. So, sa pagkakataong ito, kailangan natin magkaroon ng short break. And para sa ating mga
viewers and listeners. Wag po kayong aalis at magbabalik ang Gopalakas. Pangkalusugan, pangkalikasan, Gopalakas. Haribo ni Tagore, Haribo. Haribo ni Tagore, Haribo. Ayan, so Atty. Jai, sa ating mga viewers and listeners, welcome back sa ating show. And bago tayo magsimula sa ating living wise, ayan, no? So nais namin ipamahagi ni Atty. Jai ang ating mga winners, no, sa Self-Care Poem Contest, no? Yes. So Atty. Jai, simulan mo ng ating top 3 to top 2. Yan ang Ang natin nanalo yan. ng top 3 ng poem writing contest ng Self-Care ay si Eliana Marie Alama. Ayan. With her poem titled Standing Alone for What Is Right. Ayan, Basahin Atty. ba Jai, natin to, Gaur? Oh, sige naman. Sige, share Alright. natin yan sa ating viewers and listeners. No? Standing Alone for What's Right by Eliana France Marie Alama. Very international ang name natin, Eliana. Ha? Waves crashed onto the shores, a somber tune in roars. My mind wanders and ponders. When will it get better? As oceans heap up with litter, a light of hope might fail to flicker. The world we live in is in danger, yet all of us deny we truly are vicious monsters. Naks. Most turn a blind eye on the monstrosity. Shouldn't we start preserving our world's beauty? We always wanted to plant seeds of purity, but sin always tainted its vitality. What might once shine with beauty will be forever stained with nothing but impurity. Taking and never giving is a disgrace. Maybe this will be humanity's fall from grace. All of us are hypocritical and fake. We can't just give up that easily without knowing what it will take. It is never too late to stand alone freely. Yun. Salamat, So, Eliana. napakaganda and na. Atty. Jai, ano bang congratulations. masasabi mo dun sa poem ni, pangalan niya? Eliana Marie Alama. Eliana Marie France Alama. Ayun. So, Solid. and syempre sabi nga pala mula sa Self-Care, no, meron siyang may price siya na 1K and meron siyang special gift from the company na Ayun. 𝗍𝗍. Ayan. Congratulations So, on your 1,000 hindi pala dollars, pesos. On your 1,000 pesos and special gift from Nick. masyado mo naman pinapaasa. Pero anyways, proceed na tayo sa top 2. Syempre, bahagi rin natin sa ating mga viewers and listeners. Napakaganda ng mga tula nila eh. So, Yes. ipamahagi natin. So, Ang Atty. top Jai, 2, ang Yan. nanalo ng top 2 sa songwriting contest ay si Victorina Joy Dulnuan ayan. for her poem titled Blame Game. Oh, blame Ang game. napanalunan Ano yan, Atty. ni- Jai? Oh. Bintangan sa Tagalog, bintangan. Mhm. Okay. Thank you for submitting and congratulations, Victorina. You won 1,500 pesos and special gifts from 𝗍𝗍cie. And this is her poem, Blame Game. Drifting, drifting, lives are ending. Innocent souls are my victims, they're dying, dying. Used to be shiny, now disgusting. Poison, yet appealing. Tired of being used when thrown away like nothing. Corals are sick, sea creatures are vanishing. Should I be the one to blame? Or these people who have no shame? Oh. I'm tired of claiming innocent lives. Tired of your fake rallies for animal rights. And then you leave tons of plastics Ouch. behind. Now, who deserves to be called plastic? Is it me or is it you? Now I'm drifting at sea again, lost in the currents without any sight.
These poor fishes, they think I'm food. Then in a second, they're gone for good. I didn't mean any harm, but these humans, they never learn. Oh My name's polyethylene, and my conscience is suffocating me. Why don't people try recycling and use me for decorating? There are many ways to upcycle a plastic like me. At least use me responsibly, so sea creatures will leave peacefully. Please, for the sake of humanity. I'm sorry, medyo may ano yata yung pagkaputol-putol ng poem. Anyways, Pero- but still understandable pa rin naman. Oo yun. naman, Tsaka, gets naman. about environment, ang gaganda ng mga sinubmit nila, no? So, ngayon, basahin naman natin yung sa top 1. So, syempre, congratulations muna sa ating mga top 3 and top 2. So, yung top 1 naman by JT Rose, darating pa kaya? Makaka-receive siya ng prize na 2.5 and special gift syempre from Nixie. And so, ating basahin. Ako na magbabasa, Atty. Jai, Tagalog to eh. Yes, Ano, sa tutuko English, ang aking medyo ilong. nosebleed tayo sa English eh. Go ahead, Okay, Gaur. full screen natin. Yan ang ating ano. Darating pa kaya? Sa patuloy na pag-usbong nitong ating bayan, tila nakalimutan ng kaawa-awang kalikasan. Mga basurang palutang-lutang sa ating karagatan, may malaking epekto sa ating kasalukuyan. Malakas ang kanyang daing ngunit hindi pinapakinggan. Patuloy na pagbabaliwala at pagbibingi-bingihan. Ayan, nakakaano to ah. Tapos, tapon dito, tapon doon, ano ba kaya ang aasahan? Umiiyak na hinagpis ang inang kalikasan. Sa mga nakaraang dilubyo, parang hindi tayo natauhan. Mga basurang naging sanhi ng maraming kamatayan. Hindi ito na ituturing ng isang kamalasan. Bagkus ito ay isang desisyon na ating kinamulatan. Diyos ko po, Mariosep. Okay, desisyon sa pagtapon ng mga pinagbalatan, mga plastik, papel sa ating mga katubigan. Nasa pagdaan ng panahon ay patuloy nang nadagdagan. Nagdudulot ng pagkaubos ng yaman ng ating bayan. Hindi pa nga ba huli ang lahat o aking mahal na kaibigan? Mga aral sa kahapon na matagal na rapat nating natutuhan. Tayo nga ba ay mga Pilipino na talagang lapastangan? O kahit kaunti pa'y may pagmamahal pa rin sa bayan? Darating pa kaya ang panahon na tayo matatauhan? Maibabalik ang kalinisan katulad nung nakaraan? Mga buhay na nagmula sa ating karagatan, umaasa akong ito'y ating patuloy na mapapangalagaan. So itong tula na to, it gives some hope, no? Parang darating pa kaya? Ang galing no? Darating pa kaya? Parang minsan, parang inisip ko, nangungonsensya ba tong tula na to? Or Hindi, ikaw lang talaga tinatarget niyan, Gaur. Ikaw lang talaga. Hindi, para sa ating tong lahat kasi it's a general thing, no? It's a reminder Na-inspire din. Tama. Oo. Na-inspire si Francis Mina sa poem ni Eliana. At ang ating top fan na si Rosalinda Lascano from Okinawa. Wow, thank you. Greets So us ano and na tayo? Siguro mag-proceed Go na tayo sa special award natin. Hindi na ako magbabasa, hindi ka na rin magbabasa. Si Adrian Ligna, pagkandili, ayan, pagkandili sa dagat. So ito naka-receive to ng 3,000 pesos, no? Ano kaya yung kanyang tula? Panoorin natin. Masdan mo ang dagat, nilaso na ng langis at kalat. Nais ko pa naman sanang lumusong, sumulong pa sa lubong, sa dalisay na alon. Ika nga sa isang awitin, may dagat pa kaya tayong lalanguyin? Gayon ay puno na ito ng mga dumi na sariling likha natin. Ang dating tubig na kulay asul ngayon ay naging kulay itim. Dati-rati tayo ang masayang nagtatampisaw, ngunit tila ngayon basura yaring lumilitaw. Kailan ba tayo kikilos? Ang likas na yaman ng dagat ay nanganganib ng maubos. Kailan ba tayo makikiisa? Kailan ba tayo magkakaisa?
Kapag pa ang dagat ay tuluyang sira na, kailan ba tayo magmamalasakit? Kumilos na tayo bago pa man pumikit. Bata ka man o matanda, may katungkulan ka man o wala, may pananagutan ka. Lahat tayo ay may tungkuling linisin ang dagat o karagatan ng bayan natin. Hindi pwedeng hindi isipin, lalong hindi pwedeng baliwalain, sapagkat tayo at wala nang iba pang salarin sa pagkakasira ng dagat na sana ay iniingatan at nililinis natin. Ako, si Berto. Sa paglilinis ng karagatan, nakikiisa ako, sinisikap maging mabuting ehemplo sa kapwa kabataan ko. Oh, andyan pala kayo. Tara, mangisda tayo. Ngunit sandali, huwag niyo akong igaya sa iba. Hindi ako gumagamit ng langis at ipinagbabawal na dinamita. Bangkang disagwan at lambat lang sapat na. Tara, selfie tayo. Ha? Oo, turista ako. Pero hindi ako abusado. Disiplinado yata ito. Tinatapon ko sa tamang basurahan ng mga kalat ko. Pangako, nagsasabi ako ng totoo. Sa katunayan, naglilinis pa nga ako. Kumusta mga kabarangay? Nagsasaya ba kayo sa paglilinis ng baybay? Ako nga pala si Kapitan Negay, ang punong abala sa pangangalaga ng dagat sa aming barangay. Huwag mong itapon sa tubig ang basong plastik at styrofoam. Huwag mong iwanan ang stick ng pinag-ihawan. Putulin mo ito at itapon sa basurahan. Kung kutsara at tinidor naman ang pag-uusapan, mainam pa rin ng metal na nakasanayan. Halip na supot ang paglagyan, bakit hindi eco bag mga kababayan? Higit na mainam at makakalikasan. At sa tuwing pagligo o pagliliwaliw sa dagat, bakit hindi samahan ng paglilinis sa pangpang? Nang sa gayon, pagkasira nitong yaman ay maiwasan. Ako, ikaw, kami, sila, tayo, sama-samang magbabayanihan sa paglilinis ng karagatan. Wow. Wow, thank you so much. Congratulations. Production quality niya, pre. Dala. Doon tayo tinalo eh. galing niya. So syempre lahat yun para sa ating inang kalikasan, gaganda ng mga tula na inialay nila, inilaban nila sa ating poem contest sa Swift Care. So congratulations sa ating mga contestant na nanalo, no? Lalo na sa nakatanggap ng special awards, di ba? Yes. So alam mo ba, Atty. Jai, ito ano lang, kasi nung una parang gusto ko sumali dyan eh. Pero alias yung gagamitin mo, Gaur. Ayan, sorry yan. Actually nung bala ko sumali diyan sa poem contest saka sa songwriting contest. Kaya lang nahiya ako eh. Ang gagaling eh. Huwag ka na. Pero ang gagaling, ang gaganda ng kanilang mga sa ating inang kalikasan. So syempre maya-maya at magkakaroon tayo ng more informative pa na segment, no? Wag na natin patagalin to, Atty. Jai. May babatiin ka pa ba? O wala na. tayo? Oh wait, isa na lang. Si Miss Mary Salazar from Baguio. Hi ma'am, long time no see. Thank you for listening. Thank you so much. Uy, si Veda rin na pala nanood. Okay. Si Vanessa Mangrobang. Good morning everyone. Hello sa lahat. Kalindirilova, good morning po. Ayan, so I think we need to proceed na to our Living Wise segment, no? Nandito na sila Tita Maris. Tita Marisa and Tito Toby. Tech, play natin yung intro natin.
Hi, good morning. Pleasant morning sa inyo lahat, sa ating mga tagapakinig at tagapanood. You know, we miss you last weekend, no? Yeah, nice to But be back. anyway, nice to be back here. But we are missing our tsunami kasama, si Hopefully Tita next Socorro. weekend she By can next join week we us. should have Yeah. her. So the topics that was discussed today ay it was broad, you know, and it was good. Okay, Professor Marvin presented a view. It was a totally different angle na pinanggalingan niya, but same substance, same essence. Kumbaga, ano, one is to come to terms of living a life that is harmonious. You know, we have to seek that harmony, you know, in our life. Kadalasan kasi, if there is fragmentation or division, tayo nagkakaroon ng mga kumbaga ng agitation or you know, there has to be always finding the right balance. So sa ating buhay. Ang ganda nung kanya, ang daming nagtulungan, ano, to Yes. make all of that happen. Yeah, it's a community effort. Oo. You know, let me say so many individuals May government, meron educators, giving meron nagbibigayan sila ng neighbors. contribution sa kagandaan. And the bottom line of it ay maraming natutulungan sa kanilang ginagawa. Ang dami nilang nakagawa. Maraming nagawa. It's a short period of time. Kaya congratulations then kay Professor Marvin for the efforts that he's done. And Yeah, thank you so much. Alam mo, kami sa Safe Care, marami kaming ideas na bibigay sa iba-ibang tao. Pero bihira yung katulad niya na talagang, you know, he'll take it and run with it. You know, talagang turn it into action. And wow, ang dami talagang action nilang nagawa. you know, by nature tayo mga tao, we are gifted with many abilities. Diba? The type of brain we have, kakayahan natin na pwede natin gawin. Ang dami. But sometimes we disregard this opportunity that we have, this form that we have. Nalilimit lang natin syempre sa mga bagay na minsan we call it, hindi naman talagang importante. Sa panahon ngayon, you know, you have, because of this pandemic, and we're still going to be faced with it, you know, kumbaga siguro Mahaba yata to. sa panahon to. But there are many lessons learned. There are many changes that people should actually look into in their own lives. And this starts with an individual. You know, tayo ay recipients to so much information and knowledge. Meron tayong kakayahan to be able to use this ability, receive this knowledge, and apply it in our lives, into the lives of others who are our concern, and to share it. Ngayon, for example, sa mga basic necessities, di ba? Pinag-uusapan recently, for food security. Ngayon, kita niyo, ang dami-dami mga suggestions na pwedeng gawin. Oo nga. Ang dami-dami pwedeng gawin ng isang tao. You know? Saka na-discover nila, no, habang they're in quarantine. Kaya ko pala nang gawin dito. And it's important kasi, alam mo, lahat naman provided sa atin. Everything is given to us. Even is provided. Everything is provided for us. Water, air, earth. Alam nyo, the intelligence, yung kakayahan ng tao. You know, we just need to be able to use it wisely. Yeah. Applying a life that is guided by wisdom. Alam nyo, this past week, I was attending a Zoom conference. Ito ay mga liderato natin from the Congress and those who are dealing with, primarily ang purpose ng Zoom na yan is coming up with a program for mental health sa ating bansa. How relevant is this to our discussion this past 3 meetings, 3 episodes is, one is to understand, many times, maraming mga bagay, we tend to magnify things. Kumbaga, because of our struggles, mentally or physically or socially, there are issues that becomes magnified in our lives. Alam niyo ba na sa buhay natin, there are different transformations that will take place in the period of our lifetime.
or nakaka-experience tayo. And many of these things can cross a type of agitation sa tao, sa isipan ng tao. Alam nyo, for example, siyempre, pinag-uusapan natin food security eh. Kasi ang taong gutom, agitated yan eh. You know, Well, syempre naman. become so agitated. Yan ang Related nagkakos. to mental Oo. mental health rin ang ano. Yes, natatransform Ang yung food. kanyang mental situation, you know. Tapos, kung isa ay uhaw, one is thirsty, you physically, there's May physical reaction. may physical reactions ka agad. Tapos, isa pa, yung a person who's aggrieved, may Yes. stress siya. Okay? This will cause imbalances and agitation. Alright? Isa pa, alam niyo, pag ang tao malungkot, alam natin yan. Kaya pinag-uusapan niya namin sa Zoom sa dami nung, kasi recently, ang mga balita, mga estudyante at teacher na nagpakamatay. It's sad to hear this because you could see that some of this situation can be avoided. But yet, because of so much stress within, that's taking place in people's lives, and that's engulfing them. So, to the point where they would resort to giving up their life. This is so sad. Para doon sa 12-year-old na bata at saka doon sa teacher, napakamatay. So, again, isa pang nagiging issue na nagkakos ng agitation sa tao when one is illusion. Malalim to. Di ba? Oo nga, anong ibig sabihin? Kasi ang tendency natin minsan maraming beses na i-illusion tayo Hindi natin makita yung katotohanan sa ating buhay. So, o sa ating mga nakikita at nadadama sa ating kapaligiran. Tapos ang mga tao mismo, behavioral wise, kumbaga maraming hindi katotohanan ang ating napapag-usapan or nakikita. So sa mga tao medyo struggling with stress or they have mental issues, itong mga bagay ay magiging trigger sa kanila. So you mean like the illusion, anong illusion? Halimbawa, akala natin walang nagmamahal sa atin, Yes. walang magsusupport sa Walang atin. Pero magsusuporta meron para naman. nag-iisa ka lang. Kasi Yung minsan hindi rin natin masabi sa iba, no? Yung ating dinadanas. na ay nahihirapan. Okay? Or, kumbaga, we keep to ourselves. Yes. You know? Tapos, marami rin yan. Kasi, minsan, pumunta ka ng Facebook. Or, Mahirap. hindi Minsan- mo alam kung ano yung totoo o ano yung hindi. Marami kasi Fake ano, news, so madali ka misinformation. rin. Oo. You know, yung illusion yan, or disillusion. Di ba? So, sa ating madla, ang dami hong ganyan nangyayari. Even amongst what we see in TVs or in entertainment, di ba? Naghahanap tayo ng mga lunas, pero may nakikita tayo, napapanood tayo. Minsan, kumakabit tayo dun sa napapanood natin, naririnig natin, you know? So, parang nagiging katotohanan sa ating buhay. Ngunit, illusion lang pala yun. Walang katotohanan. Di ba? Kaya, ito yung mga bagay na nag-create ng agitation sa isang buhay na tao. Tapos, siyempre, alam nyo, yung malungkot ba kapag nakikita natin yung, alam nyo, this past, almost 8 months na tayo sa pandemya. Di ba, marami na lockdown, mas lalo yung mga 65 or senior citizens na hindi kayo allowed lumabas. Di ba? Siyempre, mas lalo kung ikaw ay nag-iisa. Wala kang kasama sa bahay. Ang mga anak mo ay elsewhere o na-lockdown din sila somewhere. Pero ngayon, marami nang pwedeng Pinalalabas. lumabas. Diba? Pero, yung punto, when one reaches a certain transformation physically, you become old. Yung body becomes old. Again, makikita niyo, madali tayong ma-agitate sa ganitong kondisyon. There's emptiness, there's unsurety, right? There's parang the feeling that I am not functioning anymore. I'm not contributing anymore. Yeah. So how can we solve this? Mahirap yan.
Oh, I mean, I'm just talking about transformations sa buhay ng tao okay. Maraming... How can we make it better? Yeah. Tapos, siyempre, yung huli, yung sa huling hantungan, pag ang isang tao ay nagkasakit at siya ay on his deathbed, mamatay na siya. Mamatay na yung kanyang katawan. So, these are transformations that can affect and create an agitation in a person's life. Kaya inuna ko yung gutom Kasi minsan ang tao akala or nagkukulang sa ganito or yung perception nila parang may malaking pagkukulang o maraming nagugutom ngayon. Sa totoo lang, as human beings, in living in this naturally created world, everything is provided for. In nature, everything is given, basically. We have food, we have water, we have air, and the earth is there. And there are many companions who are very much part of this natural system that has been created for us, and that we can live in harmony with everybody else. It is when we are disconnected to this natural world that we should not turn our backs to. Nabanggit nga ni Professor Marvin kanina yung, siyempre marami ng tao nakatira sa urban center. Ayun na nga, parang mahirap makahanap ng first doon. Yeah. Matatangyan, no? Siyempre, sa probinsya, mas parang Hangin. nakakainganyo lumipas Naghahanap ka ng hangin. sa syudad Mukhang mas masaya ang buhay sa syudad, mas may kinikita ang tao. Swerte si Marvin, doon siya na-lockdown sa probinsya. Pero ngayon, nadaman niya, nakita niya na you can have both worlds. Ganun naman sa ating mundo ngayon. Marami sa atin, hindi kahit nakatira sa probinsya, nalalanghap natin yung urban way of life. Okay, we're so much part of that. But we have to learn to find the right harmony and balance to our own life. Many times, when we start to feel such transformation in our life that creates an agitation in our well-being, our mental well-being, it is due to this disconnection. Alam nyo, for example, if pinag-usapan na natin ito maraming beses, to stay healthy, we have so many guests who would say the different rules to stay healthy. Yung mga lifestyle changes. I hope many of you can remember what was discussed in that, and I hope that most of you can have applied what we have been sharing with you. Because on the end of the day, we are responsible for our own existence. Okay? Binigyan tayo niyan. We are responsible. And we have the ability to act responsibly. And then we have the ability to receive knowledge and true information so that we can live our life and apply it in our life para ang ating buhay ay magkaroon ng harmony. So, hindi ba itong issue nga sa ating mental health Alam niyo ba, ang isa sa pinaka-importante na nagko-contribute sa mental stability ay nandyan din sa nature. Yeah, the environment. The environment. At saka, isang hindi natin naiisip. Kasi pag sinabi natin mental, ano yan 4 na bagay yan Thinking, yung pag-iisip. Feeling, yung pakiramdam. Emotions. Willingness. Diba? Minsan, nawawala ka ng will. You don't have to will to live. Ayaw mo na. Ayaw mo na. Quits ka na. Diba? And then, acting. 4 yun na bagay. We have to remember this. And this is guided by our mental condition. Our Kaya mental pagka-depressed, ayaw mo nang gumalaw. Yes. Diba? Nakatago ka na lang sa bahay. O kaya mention, Tayo na makipag-usap. isip ka lang ng isip. Pero many times yung pag-iisip mo wala na pala sa lugar. Oo. Alright? Tapos, yung pakiramdam mo, minsan yung pakiramdam can misguide you Di ba? Kasi parang Yes. naliligaw We can be wrong. We can be wrong with our emotions Correct? So, but this is
the mental dynamics that we live with, and we live with it daily. And actions we perform involves thinking, feeling, willing, and basically acting on it. In every activity, involved lahat yan, yung apat na process ng isip natin. But there are times when there is imbalances in a person's life, when there's a disconnection to the reality of how we should exist, then this is when the struggles come in. This is when the difficulties come in. This is when such transformation that I spoke about, yung hunger, yung thirst, yung all of these dynamics that happens in our life, illusion and all of this, comes to play sa buhay natin. So that's why it's important for us, as human beings, we're gifted with this ability to be able to search or receive information that can provide guidance to our work in our own lives. For example, again, balikan ko yung thinking, feeling, ano nyo? There's one component that nature has provided us. It is called air, breathing mechanism. Do you know, yung state ng mental health ng isang tao can be helped. Kaya nga yung Just term, by breathing right. breathing Yeah. right. Kaya yung exercise is important eh. Because you breathe better. You breathe when better. You exercise. Right? You feel much better. And when you're feeling much better physically, and then mentally, you can think better. Right? Kasama yun eh. Now, and then, alam nyo, to calm one person's mind, di ba yung process of meditation? Where does meditation begin? Meditation starts with the breathing. The breathing practices of ancient times na nire-recommend, it has to do with the element air. Okay? So when a person continues to do such activities wherein the air component is involved, kasi minsan pagkain, food lang yun eh. Pero food, for it to be digested, requires oxygen also, requires air. All of the dynamics is important in connection to air. Okay? So when a person on a regular basis engages in breathing exercises or takes the time to exercise and be conscious of his physical and mental health, makikita nyo, such people would have the proper balance. They try to get hold or put together their life to be responsible for what they do. Kaya, you know, so simple. Breathing properly. And then when one engages in regular practice of breathing, then basically meditation, it becomes like sa kanyang buhay, you know, pang araw-araw niya. Ideal sa kanya ngayon yung pagdadasal at meditation. So importante yung connectivity naman niya sa ating puso, to our Lord and our heart. Kaya dito natin, huwag natin basta baliwalain itong bagay na ito. Kasi itong mga elements na to, from water, earth gives us the food. Diba? Water, syempre, we need to nourish our bodies all the time. These are all priceless. And then basically breathing. How many breaths a day do we need to inhale? But yet, it's priceless. It's always there. It is for this Always reason. provided. It's all given to us. Kaya minsan, pag tayo ay nagiging despondent or we have struggles in our own existence, titingnan natin na actually, in a big picture, things are already given to us. Everything is provided for. In nature, you will find all the different living entities, they survive with what nature has provided them. For example, ang puno, the tree, mga trees sa ating kagubatan, pag natitingnan niya, nilikha yan eh. Natitingnan niyo na, wow, the tree absorbs the energy provided by nature. Sa umaga, nakikita niyo yan, those who understands the photosynthesis, maaga pa lang, between 5 o'clock in the morning and 7 to 8 o'clock, this is when the leaves, the transpiration ang tawag nila, takes place in nature. Energy is absorbed from the heat of the sun. Oxygen is released. Carbon dioxide is taken in by the trees.
right? It's stored. Then when rain comes in, the roots absorb the rain and the water. It stores it just for to store it for a longer period of time. Just so that meron tayong availability of water all the time. See, all of these things are provided for us. We can live and we can live and survive and live our life to be able to achieve our true purpose. Okay? Kaya, mga kasama, mga kaibigan, there's so much. One just needs to be always appreciative and thankful for all of these blessings that has been given to us. You know, our life in this world will not be forever. You know, life in this world is temporary, but we are eternal beings. We are spirit in nature. And it is in this life, in the human form of life, that we are able to experience our spirituality. And this is something that we should put an emphasis on in our existence. And everything will fall into place to come to a point of understanding my true nature, to be self-realized, as a saying, as a teaching in the ancient time. Come to understand my true nature. I'm spirit, and I'm connected to the Supreme Spirit. Kaya, when we embrace this opportunity and this understanding and knowledge, and engage in the glorification of the Supreme Spirit, engage in the meditation, then you will find our life will be full of harmony, will be in harmony, and we will be happy. By nature, tayo, masayahin tayo. We long for happiness. We long to be experiencing real bliss and happiness and love. And it's when we understand our true nature, a spirit, that's where it all begins, in our connection to the Supreme Spirit. When one is engaged in regular meditation practice, one purifies the heart and mind, then you will find that such harmony takes place in your life. Kaya sa ating mga kaibigan, you know, this is the end of this three-part series. On the end of the day, we should not worry. You know, the Lord in our heart and the creator of all what we have is in control. We just need to take shelter and understand what that really means and embrace that love that we experience. Okay. All right. So, you know, yung mga pinag-usapan mo na problems sa mental health, physical health, and all these things, you know, the thing that Marvin did to have these gardens, yeah, right there in the urban area, it's actually ang daming benefits nun eh. These issues of mental health and physical health, all these things will actually be benefited just by gardening. You know, it's a very simple activity, and yet ang dami niyang benefits for all of us. Kasi for one, it helps our lifestyle needs, di ba? You'll be out there in the sun, getting your vitamin D. You're gonna get your fresh air, hopefully. As you grow more, you'll have more fresh air. And then it's a chance for you to interact with others. Di ba? Halimbawa, yung ginawa nila Marvin, ang dami nagtulungan eh, including yung mga bata. So yung mga bata, may chance silang makalabas, you know, just tend the garden, kahit maghila-hila ka lang dyan ng weeds. Nakakatuwa kasi you get to see mga worms, you get to see mga butterflies, kung ano-ano, no? Ang daming matututunan. No? So, sa kaka-interact natin sa isa't isa, na malakas yung katawan natin, ang mental health natin nag-improve, nagkakaroon tayong interconnectivity, interactivity with each other. Pagka ganun tayo, meron tayong sense of kinship with each other. Hindi yung nasa bahay ka lang, na nag-aalala ka lang. Tsaka, ang laking bagay sa gastos, di ba? Kung you're growing food, ang laking nasa save mo. Kasi if you're buying food, syempre yung pagkain sa Manila, galing pa sa malayong lugar, so patong-patong na yung price, di ba? Nagmamahal siya. Pero if you grow your own food, nakakatuwa talaga, walang katumbas yung ikaw ang mag-harvest tapos magluluto, gano'n, no?
Very nice. So mag improve din ang ating dietary habits. Kasi mas may access ngayon tayo sa fresh food. Yung mga may garden, talagang for sure, tumataas yung consumption nila ng fruits and vegetables kesa yung bibilin pa nila lahat. Kasi sa kakasave natin sa food cost, usually ang nasasacrifice yung mga prutas di ba? Ang konti ng ang nakakabili ng prutas. So, it gives us so many choices now pagka tayo nagtatanim. Tsaka syempre yung tulungan ng isa't isa. Sa ibang lugar, itong mga community gardens na tinatawag, nagtutulungan talaga yung tao. Halimbawa, ako may tanim na kamatis, ang dami kong fruit. Ikaw may tanim na talong. Pwede tayong magpalitan, no? Tulungan tayo. Yung mga marami sa akin, pwede ko rin basta ipamigay or if you want, you can earn money from it. You can sell it, yeah? Ang ganda doon, meron pang economic nga benefit to you. Not just na nakasave ka ng pera kasi nag-grow ka, pero madalas may excess So matuturuan ka rin, matututo ka to sell your products. Just like yung nangyari kila Marvin, nakagawa na sila pati medicines, no? Pati mga atsara, those things. Yung transformation nga kasi yan yung binanggit natin, yung thinking, yung feeling, yung willing, and acting is put in such a natural, positive light. It starts one thing leads to the other. Yan ang kagandahan niya. And you're out there, you're feeling the sun, you're feeling the dirt in your palm, yung pagdilig. The elements are playing up. And tatandaan natin, when we are engaged in such activities, our physical makeup is basically of these elements. So when you put yourself in a natural setting all the time, instead of being in an office with artificial air, hindi kayo naaarawan, nakaupo lang kayo sa isang lugar. These are not normal, puro ganun lang. It's not normal for us to be in that Tsaka setting. when you go out there, you're doing all that activity, di ba? You meet people, you exchange your ideas, you end up learning so many things from each other. So, ang ganda noong interaction na yun. And then you can see how everything is so interconnected. Yeah, everybody's learning something. Right. They're all getting better skills. Then you will learn about insects, you will learn about all the things that we have tend to ignore or we think we just saw it in the screen or something. Yeah, and in our own little way, na-improve natin yung biodiversity, yung ating environment, no? So lahat kinakikinabang. Actually, yung mga lugar na may community gardens, even the cost of the area, yung, what you call that, it has a very positive impact sa urban. It increases the value of the land. Isa pa, area. isipin natin dito, even yung sa gawain ng tao, alam nyo, sometimes we always think about this little struggle, but when you engage in certain activities that's so natural for you to do, it gives you that uplifting feeling. Kasi we're dealing with life so it enlivens us. Right. Very nice. And then it becomes a center of interaction even amongst the community members, as always mentioned. Kasi common interest Oo. It's a Tsaka, common interest. alam mo ba kahit yung security, safety dun sa lugar na may ganyan mga activity, nag-i-improve siya. Kasi, di ba, halimbawa, kung nasa city ka, yung lugar na yan na walang gumagamit, empty lot, minsan, ginagawang tapunan lang yan ng mga basura. O dyan nagtatago yung mga nagdodroga. O kaya pag nagtapon ng basura, nagiging source ng conflict. Oo. Away-away, tapos magkakasakit. Pero if you take care of these empty lots, gawin yung, full of life, then lahat na kinabang talaga. Right. So these are things that earlier I was discussing about what we human beings go through in the kind of environment we live in. And it's important that, you see, the environment has such a huge impact in our state of health. Yeah, and mind. Even physical and mental. And your spiritual health. Yes. Your environment affects you. Totally. It affects your consciousness. When you see something growing,
mapapapasalamat ka And talaga sa Lord then natin. you're Diba? gonna appreciate that Yeah, there's so much. it's a very And- wonderful And that experience. once you come to a point, you experience that fact that you know that behind this whole thing, you know, is our loving Creator. You know, who's always there, concerned about our welfare. Kaya nga, ibinibigay sa atin lahat yan. Nandiyan yan. That's why we should not be forgetting. You know, we should actually strengthen our connection. And then when we have this, our faith grows, then we will find ourselves feeling always so full na walang tukukulang sa ating ito. There's harmony. There's interconnectivity to the very big picture of to our real Creator. Yeah. So, And that spill off effect nyo on even our relationships with each other. then we start to improve. care for one another. And then once we get to that point where we engage in service and caring for one another, it changes our whole dynamics, you know, in how we look at life. It changes even our very being. Masarap yan eh. Masarap yung pakiramdam na yan. Masarap You know. Any situation where you put yourself that involves others and making it so that other people's lives and your life is better. And you're looking at the same basic objective and goal. You know, the moment you serve others, you care for others, your life changes immediately. There's the transformation of it in your own life goes deep. Kaya, you know, we should not, again, always be so thankful. We should not be worried so much. Take the opportunity of prayer and meditation all the time. Please join us towards the end of this show. You know, join our music meditation. And you can contact us, you know, if you want to learn more about healing sound meditation. So it's important. I hope that everybody takes this opportunity. Kaya sa ating mga tagapanauhin, mga panauhin at ating mga tagapakinig, our friends, supporters, maraming salamat sa inyong lahat. Yeah, thank you all. 7 minutes pa na. So maraming salamat po. Hi po, Tito Toby and Tita Marisa. Thank you Hi, so Tito much for that very much informative segment na nating Marami kasi sa mga kabataan natin ngayon or those who are 30 and under, minsan kasi living a fast track ng buhay and sometimes the urban setting has changed your outlook completely. Yes. You Yes, know, Tito Toby. sometimes it's not a natural world that you live in. Information moves so fast, ang bilis-bilis. But how many of that is, you know, you can understand and you can come to a point where it really helps you in your life. Tapos even relationships, di ba? Marami sa atin, mahilig tayo sa Facebook. How deep are our relationships with people we meet in our own Facebook? Right. Di ba? Yes. Kasi ang relasyon natin sa buhay, ano yan habang panahon yan Di ba? Habang panahon It's not easy to develop a relationship. It takes time. And Yes, Tito Toby, faith, totoo trust, yun. all of that is there. You know, and ngayon, if you kind of live in a natural setting, many times it's just passing through. Nai-illusion lang kayo dyan. The tendency is para illusionary yung mga relationships natin. Hindi natin Yes. makikita. Alam nyo, pag time of stress or distress, it is people that you seek and people that are there for you that will help you. Yes. Kaya kasi lahat ng problema nasa atin ang binigyan tayo ng kakayahan para maigtan or we overcome the different issues we face in life. Okay. So maraming Yes. salamat sa inyong dalawa. Okay, thank you. Apo, maraming salamat din po, Tito Toby and Tita See you Marisa. guys again. Yes, see you too. So sa ating mga viewers and listeners, dahil dyan sa ating ayan, wala yata ako. Ayan, so nawala yata ako, no, Atty. back. Jai. Alright. Ikaw Ako yung nawala. Sabay tayo talaga. nawala. Ano ba nangyari doon? Okay. So anyway, sa ating mga viewers and listeners, dahil dyan sa ating mga napakinggan kay Tito Toby and kay Tita Marisa,
So napakaganda ng kanilang ibinahagi, no? So Right. ating tandaan na ating i-apply sa ating pamumuhay yan. So sa ating mga viewers and listeners, kailangan natin magkaroon ng short break at mamaya magbabalik tayo for our next segment, which is the good food. Sakto alas 12 na, no? Bubusugin na naman tayo nila Ate Chris ng kanilang masasarap at Papagutumin, hindi masusustansyang bubusugin, Gaur. segment. Ayan, gugutumin pala. So anyways, we will be back. Ayan, so see you later, guys. Pangkalusugan, pangkalikasan, Gopalakas. Magbabalik ang Go Palakas! Go Palakas! Dito lang yan sa 𝗍81 Radio Worldwide. Good news para sa mga kababayan natin abroad. Mapapanood nyo na ang inyong mga paboritong 𝗍81 radio shows sa Amazon Fire TV. Simple lang ang gawin. Hanapin lang ang 𝗍81 TV app and install. Tiyak na wala kayong mamimiss na episodes na gusto nyo dahil mapapanood nyo na ito anytime and anywhere you want. Gamit ang Amazon Fire TV. Tandaan lang, just install 𝗍81 TV app and you're good to go. Another first from 𝗍81 Radio Worldwide. Balikan na natin ang Go Palakas! Go Palakas! Dito lang yan sa 𝗍81 Radio Worldwide. Ayan, so ang ating show pala ay available na sa iba't ibang platforms, no? So sa ating mga viewers and listeners, ayan. So inyo po kaming panoorin every Saturday. Okay, sa ating mga viewers and listeners, panoorin niyo po kami every Saturday yan, 10 a.m. sa Philippine time, yan. So I think Attorney Jem, may gusto ka babatiin bago tayo mag-proceed sa ating good food segment? Yes, I'd like to greet lang happy birthday to happy Ninang birthday. Rosalind Valmonte and Uy, to happy my birthday man po. Renzo Valmonte. Happy birthday. Hope you both have great birthdays and may God bless you. Yun lang, Alright. Gaur. Go ahead. Okay, sa ating mga tagapakinig, mag-proceed na tayo sa ating good food. Ayan, sa ating good food, ya. Magpabusog Masarap na tayo. yan. Ikaw, Nauna na kumakain ako, ka na Gaur. dyan, madaya ka. Ito, mami. Alright. Nakinig ako eh. Okay. Okay, sige, ating tech, i-play na natin. Ating panoorin ang good food. A healthy community starts at home. As mothers ourselves, we know that food nurtures and heals the body. Here on The Good Food, our focus is simple: to inspire you to eat and live healthier. Today we're featuring healthy drinks using local ingredients. Hi everyone, I'm Chris. And I'm Nimai. Welcome to another episode of The Good Food. The Philippines is blessed with an area of variety of fruits. Different months offer a wide selection of fruits such as mangoes, watermelon, papaya, and dragon fruit. Coconut and bananas are easy to come by even in the most remote parts of the country. The different citrus fruits we have, such as dalandan and calamansi, offer distinct flavors and are well loved in most households. Nature has provided us with these wonderful foods to nourish our bodies. These, essentially, are good food. Cool down hot days with this nourishing smoothie. The combination of these tropical flavors will surely liven you up. This tropical smoothie is loaded with antioxidants, anti-cancer, and anti-inflammatory properties. Papaya and ginger is a dynamic combo with enzymes that help with digestion and promote healthy glowing skin. To make this smoothie, here's what you need. In a blender, place your papaya, mango, ginger, dalandan, and sweetener. Blend until smooth.
Add your ice cubes and blend again on high speed. Serve immediately. This smoothie is a good way to introduce papaya to kids, as there are hints of mango and dalandan. Up next, Chris will show you how to make a fizzy drink that will surely quench your thirst. Watermelon is a sweet and refreshing local fruit. Because it is 90% water, it provides electrolytes to help keep us hydrated in hot summer months. This watermelon spritzer is the perfect drink to serve for picnics and parties. To make this, you will need the following. Start by scooping out the flesh into a blender. Process this for a few seconds and then strain the juice into a container. Fill the glass with ice, pour the watermelon juice just halfway, then fill it up with carbonated water. You may add some sweetener and lemon juice if you like. Decorate this with some mint leaves and enjoy it cold. Coconut water is comparable to sports drinks because it's effective in replenishing fluids and electrolytes lost during exercise. With the addition of matcha, this refreshing shake gives you that clean energy without excessive caffeine that coffee and energy drinks have. Matcha also boosts the immune system and limits the invasion and growth of viruses and bacteria in the body. To make this, here's what you need. Pour the milk in a small pot. Heat it gently and add the pandan leaves. Let it simmer for about 5 minutes and turn off the fire. Let it cool down to further infuse it before removing the leaves. In a blender, add the soy milk, coconut water, coconut meat, matcha powder, sweetener, and ice. Blend this until it's smooth. Pour in a glass and sprinkle with some matcha powder on top. Serve it cold. Join us again on the next episode. We have more recipes coming up for you. Once again, this is Nimai. And I'm Chris. Until then, bye. Bye. Yay! Yay! Wala na naman makain. Yay! Meron naman, pero syempre mas gusto ko yung nandyan eh, di ba? Syempre. Okay. Napaka-sasarap at napaka-interesting gawin ng mga i-share nila sa atin. Grabe. Dapat may samples palagi para pag para pagtapos ng segment. Ganda no, ganda na. Kumakain tayo dalawa na. Ganda. Tsaka may review, di ba? May review. May on the air, live review. Dapat meron ganon. Oo. Improve nga natin yung program natin, Gaur. Oo, syempre. Ate Chris, ha? Nako, choppy na naman nata ako. O kaya si Gaur. Ito, okay na yan. Okay na tayo. Ayan, okay. So anyways, next time sa ating mga segment host kay Ate Chris and Ate Nimai, pa-deliver nyo na yan. Ipag-grab nyo mula La Union. Ang layo na. So anyways, thank you so much Ate Chris and Ate Nimai for giving that wonderful recipes and sa ating segment na Good Food Program. And I hope sa ating mga viewers and listeners, paki-comment down dyan sa inyong mga suggestion or yung inyong comments sa ating mga ibinahaging recipes. Ayan. Or request for next recipe. Baka may request kayo. Anong klaseng luto, anong klaseng ingredient gamitin. Go ahead, Gaur. And so, Attorney Jai, let's proceed na to our last segment, the music meditation, no? Ang kinaabang-abangan ng ating mga viewers and listeners. Teka, na yung laway ko, parang gano'n. Ang sarap mo rin panoorin habang umumuya eh. Anyway, sa ating mga viewers and listeners, at tayo malapit ng magtanghalian. So for now, let's relax our hearts and minds with the soothing and beautiful music meditation na hatid sa atin ng Music Meditation PH with Sir Manu. Ayan. Alright. So let's roll the video. Haribo, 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 Haribo.
Salamat, Gopalakas. Salamat sa mga segment hosts at sa ating mga nanonood. Ako si Manu, kasama ko si Sita. Welcome again to Music Meditation. Dito tayo ay mag-relax sa mga healing sounds and sana okay lang kayo lahat. Ang magsisimula ng ating music meditation ay si Sita. Sita, please. Thank you and good morning sa lahat. Katulad ng dati, umanap tayo ng komportabling mauupuan. At kung gusto nyo, dahan-dahan natin isara ang ating mga mata. Bigyan nating pansin ang ating paghinga. Damahin ang bawat inhale at exhale. Ngunit wala tayong kailangan baguhin. Hayaan lamang ang natural na pamamaraan natin ng paghinga. Tayo ay nag-o-observe lamang sa ating breathing. Katulad ng pag-observe natin sa ating paghinga, maaari rin nating gawin ito sa ating isipan. Maaari nating obserbahan ang mga bagay na dumadaan sa ating isipan. Marahil ito'y isang saloobin, alaala ng nakaraan, pag-asa sa hinaharap, o mga worries at anxieties. Tayo ang nakakasaksi sa kondisyon ng ating isipan. Bilang observer ng ating mind, ating maiintindihan na tayo rin ang makakapagbigay ng direksyon kung saan makakahanap ng pahinga at kapayapaan ng ating isipan. Sa panahon na ating hinaharap ngayon, maraming uncertainties at worries sa buhay. Ang pag-practice ng isang time-tested process na music meditation ay makakatulong na unti-unting maranasan ang kapayapaan na galing sa ating mga puso. Maglaan tayo ng ilang sandali at bigyan natin ang ating mga katawan at isipan ng pahinga. Makinig at makisabay sa amin sa pag-meditate sa mga healing sounds.
Madana Mohana Murari Haribo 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 Okay, thank you very much sa inyong partisipasyon. Hanggang sa muli, magkita ulit tayo. Back to the hosts. Ayan, so thank you so much Sir Manu. Thank you rin Sir Manu sa inyong pagbibigay ng music meditation segment sa ating Gopalakas every Saturday yan, no? Hindi walang mintis. Ayan, so sa ating mga viewers and listeners, mga ka-Gopalakas, ayan, so lagi nating i-instill sa ating isipan, sa ating puso yung mga binibigay sa atin nila Tito Toby, nila Tita Marisa, and hopefully next week makasama natin muli si Tita Socorro. And syempre yung mga guests natin na iniimbitahan, palagi may binibigay na at ipinapamahagi sa atin. Tulad na lang kanina si Sir Marvin Lai, napakalaki nang naiambag niya sa programang ito. At syempre sa buhay ng mga bawat mamamayan ng Pilipino na nakikinig sa ating programa. And siya nga po pala, bago tayo magtapos, syempre ako rin po isang music meditation practitioner na musician. So, wala si Atty. J dito. Atty. J, magpa-plug lang ako saglit So anyways, mga ating mga viewers and listeners, if you have time, meron po akong in-upload din sa aking Spotify. Search nyo lang Gaur Evangelista, The Feel of Love. So meron po tayong music meditation track, which is yung nagpe-play ngayon sa background ko, if you have time. So sa ating mga viewers and listeners, unfortunately, kailangan na natin magpaalam at muli sa ating mga tagapakinig, magkita-kita po muli tayo next Saturday, 10 a.m. So maraming salamat po sa lahat ng mga nakikinig, sumusuporta at nagpa-follow, or if pag hindi ka pa nagpa-follow or nagla-like sa ating Facebook page, i-like nyo na yan. Gopalakas, Pangkalusugan, Pangkalikasan. So muli, ako po ang inyong host, si DJ Gaur ng Gopalakas. Magkita-kita po muli tayo next Saturday. Paalam po. Kalusugan, pangkalikasan, Gopalakas. Pangkalusugan at pangkalikasan, samahan si Atty. Jai at DJ Gaur sa pagpapaunlad ng kalusugan sa katawan, isipan at espiritual. Go Palakas! Go Palakas! Pangkalusugan at pangkalikasan tuwing Sabado, 10 a.m. Philippine Time. Dito lang yan sa 𝗣𝗿cy𝗳 Radio Worldwide. Walang kasing saya ang Paskong Pinoy. Dumaan man ang problema at pandemya, kayang-kayang lampasan basta't nagdadamayan at nagmamahalan. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko dito sa 𝗣𝗿cy𝗳 Radio Worldwide. Ito ang
ang